Salamat dahil hindi mo kami pinatabayaan. Salamat sa mga sandaling pinatigan mo kami para maalala ang hindi na. Ay. Sige naman nagtutoy. Ah. Saan na sa likod? Win-win? Ay, manday mo. Kami lang na rin, anak. Ano naman na diya? Maswang na naman. Jasmine. Jasmine. Jasmine, yung gitawag. Hi! Liwat tigas imong patay. Liwat tigas imong patay. Liwat na sa imong patay, oy. Ang ilong, oy. Ang ilong, oy. Imo ba na karang liwat tas amahan? Ay, sabuton. Liwat sa imong mama sabuton. Itu kro. Asa di mo dapit niyo? Asa di mo dapit? Ilan ang nanay? Ilan ganin na nanay? Mula po ni mo ah. Hindi na naman tawag balik. Kaya likong kong mo radyo. Oh, puputo no? Puputo na lang. Ay, thank you so much sa 16 viewers. Marites ka, bebe? Marites ka? Ha? Marites ka? Marites ka? Hi. Marites ka? Lulunong. Marites. Marites ay mong pangan. Ha? Alis dyan na naman yung pangan. Marites ka? Ha? Marites ka? Asa na dyan eh? Ano dyan eh? Ay, Rian! Rian! Huwag kasi nang bahayin dyan. Ito mo lagi puntahan sa kusina. Ay. Ano? Eh, maldita. Maldita. Asa ni mama anak? Ikuan, si Rodel.
Abi lang mo balik ay manig Manila. Ha? Ha? Marites! Marites ka? Marites ka? Ha? O, nagsapot na. Out mo na siya. Friday night, hello. Marites ka? Thank you so much guys. Please subscribe my YouTube channel. I appreciate you for visiting. Thank you a lot of viewers. Thank you so much. Oy, 28 viewers. Please subscribe my YouTube channel guys. I appreciate that. To subscribe my channel, my mini channel. 28 viewers at 4 thumbs up. Thank you a lot of viewers. Thank you so much guys. Pakita ni Rian. Pakita ni Rian. Kasi pangalan na din. 13 viewers, thank you. Sami! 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 Sami, Sami! Sami! Marites ka, Sami? Ha? Marites ka? Marites ka? Marites! Di ka ganang Sami? Ha? Ganang sa mo Marites? Ha? Marites lang ang pangalan mo? Dali Sami? Ba. Sus, Marites. Marites ka? Ha? Sami! Marites! Sir Jaime, thank you so much po, Team Boom. Kumusta, Sir Jaime? Thank you so much pagbisita po. Kumusta? So, oh, Sami! Vital Project, shout out. Kumusta? Nagpasok ka ba? Wala akong tinda ngayon. Gagawa sana akong content, kaso wala akong kasama. Ay, call lang. Shout out. Thank you. Break time tol. Break time mo ba? Naman lang yun. No, oras na ba? Mag-alas 12 na? Ano mo nang gawas? Wala initin yung bay. Break tol. Bro, may galaw shout out. Sabi ni Kulang MCB. Kulang! MCB, thank you. Nagbabasa mga konti ng boses yan. Deo, mamaya ka na. Nakarami akong kahapon kay Tatay Alex. Oo, nakarami ka nga. Pinasok mo ba yung live ni Tatay Alex? Ano? Kulang. Uwan na ka na minaw. Miguel Osarat Project Team Boom. Bumol ka. Yung Sir Jaime ba, ay ano namin yan sa Team Boom. Sponsor. Ano yan, mabait yan. From Europe. Kalahati na lang kulang ko. Hindi naglagas? Hindi siya naglagas? May pera mo nga lang ako cellphone nak. May subscribe lang ako. Dali. Marjan, may borrow my phone. Phone. Yan ang phone mo. May borrow lang. Saglit. Sir. May borrow mo na papa. Balik ko sa'yo. May subscribe lang. Wait lang. Huwag kagalit. Subscribe lang ako. Wait lang. Konting lagas. Sir Jaime, may galaw siya. Nalagas ba?
Saglit lang. 5 banana, i-didikit ko sa'yo ngayon. Wait lang ha. Dikit ko yan. Subscribe dance ko lang, sabi ni ano. Wait lang nga. Pangalawa to, pangalawa. Thank you, bro. Wala nga naman. Sir Jaime, thank you. Balikan po kita bukas. Ano ba? Wala nga gamay. Ang gamay mo. Sir Jaime, thank you po. Sir Jaime, pa-support ako ulit ha. Kasali na naman ako sa challenge ng ano, Team Kabunoto. Ito, yan pa mismo. Kasali ako sa Team Kabunoto Production. Start na ba ngayon, Mark? Bukas po ang start. Kaya ano, Sir Jaime Vera. Binji Jamay. Bye, shout out. Kailan, bro? Sa May 1 ang start ng ano namin upload. May 1. Pero ang start ng revenue sa 2. Kasi 2 ang pag nagpalipad ng 2, papasok 'yon ng 3. Sa 3 kasi kami magre-release ng revenue, magpapasa kay ano. 7 thumbs up, idol. Ay, salamat. Kulang. Pangatlo sa iyo. Salamat. Bigyan kita 5. Mga 5 ata to eh. Seven thumbs up bukas na. Oo, Macbal. Bukas na talaga. Pukpukan na. Gagawa ko nga ngayon ng content mamaya kasi mainit pa kasi. Mapapanood nyo na lang sa aking video. Gagawa tayong content kasi matutoksikan sila sa puro ano lang. Puro pagtitinda. Maganda mayroong ano. May konting Megalasat bro back Macbal team Hamog. Uy, team Hamog. Oh, pang-apat. Kalang pang-apat sa iyo to. Yan. Kuya Jaime, sabi ni Macbal. Oh, team Hamog yan si Macbal eh. Macbal, salamat. Dagang salamat sa imong pagpasok sa aking live. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Mayaman tropa mo, bro. Support yan sila. Sinong mayaman? Si Eljon, puro lang kalokohan yun. Alam mo naman si Eljon, ano ka ng kalokohan yun eh. Ayan, pang-5 to. Sa'yo. Kalang, pang-5. Yun. Thank you, Kuya Ray. Ay, Kuya Ray. Sir Jaime Vera sa pagdikit kay ano. Kulang chibi. Pag dinugtong mo, pag dinubli mo, kulang-kulang. Tropa ko yan, Mark, si Bro Macbal. Oo nga po eh. Kilala ko yan, Sir Jaime Vera. Nakikita ko po yan sa Lagi yung pumapasok sa akin. Kaya thankful ako dyan. Magandang Oy, Talel John! Andiyan na naman si Talel John, oh. Bilis Bilis talaga ng aming kaibigan, oh. Basta babae, mabilis ang Talel John. Ayan na ang
nga, kasasabi ko lang. Oo, nandyan na yung mayaman. Annalyn Hasol, Marawaray, Miguel shoutout. Nako, wag mong banggitin yun. Baka biglang dumating si Eljon. Andyan na nga ni. Eh, di ba Binanggit kasi. Ayan, pang-anim. Papasok yan. Sus, ano yan eh. Pag yung sa tao, kung anong suporta mo ay pinakita mo maganda, babalikan kanya mga yan. Alam mo naman tong aking kaibigan na si Tol Eljon. Oy, Annalyn Nasal, rank support. Thank you, rank G support. Thank you, mami. Tita mami. Ay, tita Lu pala. Tita mami. Thank you so much. Yon. Ay, dikit ko na yung 6. Siya lang. Salamat po ha. At salamat sa iyong pagbisita. Tol Eljon, shout out. Oh, nako. Okay na. Salamat. Kuya Jaime Vera, love you. Ayun na, cellphone sa likod. Kulang hoy. Mismo ako. Mismo ko, no? Aba, nagpapamiss din ang isa. Sana all na miss. Eljon, Miguel shoutout dikit, sabi na Annalyn Pasol. Thank you, salamat sa mga dumikit kay Tol Eljon. Pinyan natin si Tol Eljon. Wait lang. Para madagdagan subscriber niya. Kasi ano yan eh. Di makapambabayan pag di nadagdagan. Tol Eljon pa. Kailangan ni Tol Eljon yan. Annalyn! Bless you! Sabi ni Tol Eljon. Tol, maraming salamat Tol Eljon sa support mo. Bukas po mga kawaray ang start na ng challenge namin. Hinihingi ko po sa inyo lahat ang suporta nyo. Sana po isuportahan nyo ako sa aking mga gagawin. Sa aking mga gagawin na kung ano man magawa natin. Good luck sa atin guys. Sangkay Bonso, Sangkay Grace, thank you. Sangkay Grace, thank you so much, Sangkay. Wala po. Grace, shout out. Tol Project, love you, sabi ni Tol Eljon. Like down, sabi ni Mary, may bonsai mix TV. May bonsai. Dikitan mo ngayon si ano, kulang MCB. Project, shout out. Project Megalo, shout out, sabi ni Annalyn Hasol. Animang dinikit ko sa'yo, ano? Ikaw lang, sapat na. Oy, sino ba to? Dami naman nang pumasok na ano. Si Jomar Sarate ba to? Jomar, ikaw ba yan? Ano? Yun. Sabi ko, dikitan mo si Kulang. BG saglit, baba lang. Elevator. Sige. Walang MCB. Wait lang, tol. Ha? Nagbibilang ako ng libu-libuhin. Libu-libuhin gawa ng mamimigay kami bukas sa mga kapuspalad agay. Ikaw talaga. Rank G Sport, thank you. BG saglit, baba lang elevator. Ako, ito boss, Mark. Ay, salamat. Jomar Sarate, thank you. Pa-support sa akin, waray-waray. Pa-support sa akin, waray-waray. Annalyn Sol, thank you so much. Oh, wait lang po. Ipipin kita. Kulang, I love you, ingat. Dikitan nyo muna si Tol Eljon para mapalit tayo ng ano. Dikit na ako kay Kulang, sabi ni May Bonsai. Eljon, sabi ni Grace. Grace, ayaw na sa'yo ni Eljon. May iba na naman siyang babae. Di ba nakaraan ikaw yung inaano niya? Iba naman niya ngayon. Ayaw na daw sa'yo. Tol Eljon, alagad ni Yaya. Support Yaya, thank you po. Mary Grace, send mo sa akin. Bill, kuryente mo, babayaran ko. Yung sa akin, 74K, binayaran ko na kanina. Oh, so no. Ano ka? May condominium? B-boy, shout out. May Bonsoy. Boss Toto. Kumusta, Boss Toto? Tol, back to work muna ako. Sige lang, Tol Project. Ingat. Salamat, Tol. Tol Jomar, bless you. Sabi ni Eljon. Ang bilis mo maghanap, Eljon. Siyempre, alam mo naman ang mga pugi. Matik yan. Salamat sa 13 viewers.
Alagad ni Yaya, thank you. Tita Lu, thank you. Boom, B-boy. Kuya Penta, Miguel shout out. Sabi ni ikaw lang sapat na. Kuya Project Sam from my bonsai mix. Aljun, ingat project. Sabi ni Bob, B-boy. Tol 11 aircon namin sa bahay. Pati sa garahe meron. Aba, ikaw nang mayaman, tol. Boy TV, boom. Sabi ni Anal Nasol. Mami B-boy, sabi ni ikaw lang sapat na. Sabi ni Jomar. Analin, thank you. Tawa-tawa. Mima B-boy, love you. Sabi ni Aljun. Tusok, thank you, salamat sa patusok. Boss Toto, gwapong boom. Sabi ni Boss ni B-boy. Boy, B-boy. I love you more, Aljun. Opa. Analin, Yahoo, sabi ni Boom B-boy TV. 8 viewers at 17 thumbs up. Thank you so much guys for visiting. Hello. Thank you po. Ano to? Pangalan? Benjamin Bay. Benjamin Bay? Tamba? Shout out. Min channel po yan, di ba? Talal Jun. Ano lan? Kausapin mo ako. Mamimigay tayo dyan sa inyo ng tunad-tunadang bigas. Super Yaya, morning po. Hindi ba maubos-ubos yung bigas mo, tol? Ikaw talaga pag mayaman, ano? Si Bini, ano natin si Bini, pin natin. Palit tayo kay Tol Legion. Kay mayaman naman si Tol Legion, hindi na kailangan niyang subscriber. Dapat yan si Tol Legion, nagpapalipad yan para nalaman kung talagang, anong kulay pula ba? Para malaman kung talagang saan bigas mo. Di Tol, alam mo naman, yan namin na. Yaman namin, Sada all. Saan bigas mo? Sabi ni Annalen. Di kayang ubusin. Di ba kaya? Sana all. Talel John ako, walang bigas. Kaya nangangayayat na. Sabi ni Jomar Sarate. Boom, morning, B-boy. Sabi ni Super Yaya. Walang dating sa akin. Hindi pwede magpalipad sa GCash lang. O, di pa GCash mo na. GCash mo na sa akin. Ito yung number ko. 09090909 ng iba. Ito, wala bigas, Eljun. Sa amin nga rin, wala rin kami bigas. Nakakaawa nga kami, wala kami pambigas. Wala walang benta eh. Walang kinikita. Matumal eh. Kapag magkano lang benta ko? 500. Ayun, may tira pa. Ito pa tininda. Bukas na siguro yun. Tol Jomar, punta ka dito sa bahay namin. Bibigyan kita ng tunulyadang tinulyada. Sada all. Naglalabasan na nga. Tadyang ko. Nalabasan na ba? Jomar, ang hirap yan. Waiting ako sa bigas mo, Eljun. Sabi na Annalyn Nasol. Mary Grace, kung minamahal mo ako, hindi sana iga ka na lang sa salapi. Kaya ba ng panulay? Wala hangin dito sa bahay. Hindi nagkakahangin. Kung bakit dito sa live gumahangin. Walang. Kaya mo bang sikmurain yung kayamanan ng Eljun Loco? Dalawa pa lang ni Eljun dyan. Babae, andyan si Grace at siya si Kulang. Yung tinulungan ko kayang libu-libuhin. Eljun, isa. Nakalimutan mo naman uminom ng maintenance. Baka hindi pa. Uy, 20 viewers ba? Salamat. So yan, legit. Please subscribe guys. Iba talagang aming kaibigan pag mayaman. Iba talaga pag mayaman. Yan guys, si Eljun guys. Mga hindi nakakakilala pa, subscribe po yung kanyang channel. Ano yan? Malaki ang naambag yan dito sa Pilipinas. Namimigay ng bigas yan. Tapos nagpapagikas po yan. Search nyo po yung subscribe nyo yung Eljun Loco Moco.
Kulang, I love you. Marami po talagang ano yan, pera. Mayaman yung tao na yan. Yung kabag umakyat sa utak. ako din tol, libo din. Higaan ko. Kaso puro 25 cent. Yun lang. Masakit yun sa likod tol. Ikaw lang, sapat na. Masakit sa likod yun. Babakat-bakat yun. Ben, shout out tayo Ben. Thank you. Sir Jaime, salamat po sa pagbisita Sir Jaime. Aljun, shout out. Aljun, paano ako? O, paano daw siya? Paano daw si Grace? Aljun, paano ang Grace? Hayaan mo na lang ng ganyan, iiwanan mo. Iniwanan na nga yan dati, iiwanan mo rin ngayon. Aray ka. Guys, pasuyo po sa nakapin kay Ben. Benjamin Bay. Benjamin Bay? Parang ano nung pangalan? Miss you to all June. Walang problema, Grace. Nga, ano kahit ano daw? Grace, nga hit ka ba? Tatawag ako. Ay, hindi ko maintindihan rin sinabi ni tulad yan. Ngahit ka ba tatawag ako? Kaya ako naman sabayan yan. Kaya didiskarte pang placement fee. Hiring kasi ang unggoy sa nasa ipapadala ko yan. Kaya ako yung sabayan yan, kaya discount yung placement fee. Hiring kasi ang unggoy nasa ipapadala ko yan. Ay, ambot, sabi ni Annalyn Hasol. Annalyn Hasol, check mo yung ano niyan. Daming bigas yan sa Talal John. Mayaman yan. Shini Benedicto, hello, hi. Thank you so much, my friend. Shini. Please subscribe my YouTube channel. Bumabaon pa ka mo, boss. Yun nga lang. Oo, bumabaon sa likod yun. Lalo pag likod na katalikod ka. Tamsak 18 dan sa iyo, host. Oy, salamat. Liyado. Lia, thank you, Lia. Shout out to all. Salamat. Nag-ahit daw. Nag-ahit. Nag-ahit daw. Grace, shout out. Thank you. Kulang. Content. Connect na sa nakapin. Host. Salamat, Annalyn. Magpapaluto muna ako ng lobster at steak sa mga yaya ko sa full namin. Ako kakain. Oh, kaya mo. No. Ang dami talagang pera to. Iba talaga. Lenye, shout. Lenly. Tama ba? Yung tamang moderator. Ano ba? Leia? Tamsak ka din sa upcoming co-host. Sige, magtatamsak ako sa'yo. May moderator ka na. Tol Eljon, anak ka ba ng CEO? Oo. Tol Jomar, pinanganak akong mayaman. Haha. Sana all kayamanan. Yung kayamanan mo, tol, hindi siguro maubos. No? Kayamanan, no? Kayamanan. Eljon, baka nagpapautang ka ng 5-6. Puntahan mo naman kasi kami host. Sino ba to? Mo naman kasi kami host. Ang laki ng bahay ni Ma'am Lee. Ma'am Lee, thank you so much.
Ang laki ng bahay mo, Ma'am Lay. Sikat pala to si Ma'am Lay. Ma'am Lay, thank you po. Salamat po. Ipin kita. Big time. Sikat pala to si Ma'am Lay. Grabe. Tignan mo guys. Check nyo yung channel niya. Ang laki. Tara Lego guys. Balon. Malalim. Sabi ni Annalyn. Check nyo yung channel ni Ma'am Lay. Ang laki ng bahay niya. Dapat pag nag-live ka, check mo rin ang mga pumupunta sa'yo. Oo, pumupunta naman po ako. Nagpupunta naman ako, Ma'am Lay. Wag na kita i-point. Okay. Si Annalyn na lang. Nagpupunta po ako sa mga ano. Hindi lang talaga tayo nagtagpo ng mga panahon na yun. Huwag kayo mag-alala po. Babalikan kita. No problem. Wey, kung hindi ka pa sinabihan, hindi mo i-check ang bahay ko. Nag-charge po kasi ang cellphone ko. At yung cellphone ng isa na ginagamit. Hindi ko naman po, wala naman akong magagawa eh kung ano. Nakita ko na yung channel mo, ma'am. Parang nagkita tayo kay ano, kay Kuya Ray, di ba? 281 subscriber, ang laki. Tapos ang tataas pa ng views, milyones. Do yung ano nga lang yung ilaw ng si Aronsan? Annalyn, salamat OTW sa iyo. Kulang, thank you. Dahil, Bahay. ha? Wow! Madilim. Walang ano man. Salamat. Annalyn Nasol, mamaya na lang kita ano, balikan. Kunti na lang pala yung ano para maka 1,000 subscriber ka na. 924 subscriber. Kunti na lang, nasa ano na lang. Almost 86 subscriber. Paldo. Salamat din ni Ayado. Salamat po. Thanks sa nakapag-pin sa akin host. Waray-waray. O waray ka rin ba, Annalyn Asal? Ginagamit kasi cellphone ko, Ma'am Lee. Ma'am Lee yung ano ko. Yung anak ko. Yung cellphone isa. Ito kasi naka-charge kanina. Bisaya ko. Bisaya ka. Ba't parunong ka magwaray? Beji lang ulit. May nakalimutan sa bahay. Ito kasi El Jun nakakataranta. Aray ko. Annalyn Nasol, thank you. Dan Ma'am Linley, thank you po. Salamat po. Dan Annalyn Nasol, sabi ni Ma'am Lane. Lee Ayado. Thank you po. Sanggay Grace, dikitan mo nga si Ma'am Lee Ayado. Ang laki ng channel niya. Mas malaki pa sa'yo. Singer po kayo, ma'am? Singer na.
Hindi. Thank you, Annalyn. Annalyn, balikan kita bukas para di po maglagas, sabi ni ano, ko lang. Hindi. Hindi po kayo singer? Ha? Wala. Sabi ko si Ma'am Lee Ayado, dikitan mukha ko. Salamat ko lang, sabi ni Annalyn Nasol. 6 viewers at 19 thumbs up, thank you. May views kayo ng 1 million, madam. Ang tataas ng views nyo eh. Sir Bin, thank you so much, Bin. Sir Bin, thank you so much, Bin. Si Bini. Sir Bini, salamat po. Bini Jamay Boy Mix Vlog. Mayroon siyang subscriber 7,633. Bin Jimmy, may bye-bye. May galaw siya sabi ni Ma'am Lee Iyado. Salamat po sa mga nagdikit. Balikan ko kayo mamaya. Kasi ang aking phone ginagamit yung isa. May bonsai mix. Kulang. May galaw siya. Lee Ayado, may galaw siya sabi ni Bini Jami Mawaybay. Yado host. Talmark yung pakiko sa'yo, ulam ko. Tingin ko sa'yo. Talmark yung pakiko. Tingin ko sa'yo, ulam ko. Sana all. Sige nga, pakita nga. Pakita. Ano mo lang sinabi niya? Princess Randy, Idna, Manling, Cheering. Shoutout E.G. Rivera, shoutout. Imo ko sa'yo, ulam ko. Ngayon, Talmark. Sige nga, tingin nga ako. Patingin. Bayan tuyo. Kunin mo yung puzzle mo. Out muna ako, host. Salamat. Sige po, walang anuman po, Ma'am Lee. Dalawa lang. Ingat po kayo lagi. Salamat po sa pagbisita. Pasensya na po ha. Pasensya na po kayo kung hindi ko agad na-check yung ano nyo. Kasi naka-charge yung cellphone ko. Nag-check po ako ng mga pumapasok sa akin. DLG Vlogger Music, shoutout. Okay, salamat po sa pagbisita. Dating dikit na po ako sa iyo, Ma'am DLG Vlogs Music PD. Galing to kay Kuya Reed dito, di ba? Ginisang kanin ulam nyo. Tamsak 20, thank you po. May moderator na po kayo. Salamat, Sir Mark. Huwag ka na mag-Sir Mark na lang. LD Vlogs Music, thank you so much po. Salamat sa pagbisita.
Opo, LD Vlog Music. Kailangan po. Baka tayo mag-follow ni YT. Nak Grace, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, maraming salamat po. Baka magalit si lolo natin. Yes, oo, Ma'am LD Vlogs. Ma'am LD, parang nag-meet na ata tayo kay Kuya Riba. Kasi nakadikit na rin. Kaya mo guys, yung ulam ng Eljon Loco. Kung hindi kayo naniniwala mayaman yan, tingnan mo naman. Ito harap ko dito. Ang Eljon Loco, tingnan mo yung ulam. Oh, si Eljon yan ha. Oh. Simple ang pinagkakainan lang. Kumakain pala to ng ano? Quick. Ay, quick, ano? Hotdog tsaka tawag nito ang isa. Tanghali na pala dyan. Opo, Tita Mami, tanghali na. Elevator ako, wala signal, sabi ni Call lang. Ayan, Miss Sharon Caneta, hello. Oo, nagkadikitan tayo kahapon, host. Opo, LD Vlogs Music. Oo, nadikitan nga po kita doon. Yaman, paldo. Mayaman talaga. O, dikit na po ako sa iyo, Ma'am LD. Yan po, nakadikit na po sa iyo. Salamat po sa pagpasyal, ma'am. Remix, not stop disco. Isa lang kasi ang phone ko guys eh. Pasensya na po talaga kayo. Pero magano ako para sa inyo para may... Madi, shout out sa iyo, shout out. Shout out sa inyong lahat, Madi. Idol Madi, kumusta? Miss Sharon, shout out. Sophia Bel Moro, shout out sa iyo. Ma'am Sophia, thank you so much po sa pagbisita. Dan Tamsak host, maraming salamat po. Mag-change lang ako ng ano. Para maidikit ko yung second account ko sa inyo, ma'am. Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo ma-play kasi lahat. Isang cellphone lang gamit ko eh. Yung phone isa, yung ginagamit ng anak ko, pagagalit pag hindi ko pinahiram. Ma'am Sophia, dikitan po kita. Dikit po ako sa iyo, Ma'am Sophia Del Moro. Thank you so much po sa pagbisita. Hindi muna ako mag-iwan ng bakas ha. Idol Madi, thank you. Si Ma'am ano. Bini, bigyan kita bagong subscriber. Bini. +1 po ako sa iyo, sir. Bossing, salamat. Yan, +1. Bini Jamay by Mix Vlog. Gamit yung ano. Tapos si Ma'am, si LD Vlogs Music TV. Bigyan kita ng ayan, +1 din po ako sa iyo. Maraming salamat. Walang ano man po. Ma'am LD Vlogs, dikit ko na rin po yung main second account ko sa iyo. Thank you so much po. Ito lang kasi dinagamit yung dalawa, yung main account ko tsaka yung ano, second account. Try natin mag-play ng video nyo ha. Pasensya na po dun sa pumasok kanina kung hindi ko agad na-check yung ano nyo ha. Pasensyahan nyo na po. Talagang sa dami na yan. Sinicharge ko kasi kanina cellphone ko. Pasensya po ha. Abay, kanina pa ako nandini. Ngayon mo lang nabasa comment ko. Tutumba ko si Eljon. Nakita na kita. Nakalimutan ko lang kasi nag-mute ako kasi may bata umiiyak. Sorry naman, Madi. Maraming salamat, sabi ni Sophia Belmoro. Asan na yung ulam niya? Di mo nakita? Gagi, hindi mo nakita. Paldo yun. Nagpi-play kasi ako ng video ni ma'am ano.
Ma'am LD Vlog Music yan. Watching tayo kahit yung maiksi lang ng mga video nila para ma-play Close natin yan, sila. no, close. Tol Mark Jo, pakita mo kay Kulang ulam ko. Hindi niya nakita. Ay, hindi ba? Sir Eljun, dan sa'yo. Oh. May bakas, sabi ni LD Vlogs Music TV. Pakita mo, Tol. Sabi ni Eljun. Nasa elevator ako, akyat panaog. Akyat panaog. Anong salita yun? Sa'yo yun, Ito no? po. Walang signal. Hindi mo ba nakita? Sige, pakita ko sa'yo. Wait lang Ma'am LD. Ma'am LD, wait lang po ha. Papakita ko lang yung ulam ni Tol Eljun kasi yung aking kaibigan talagang mayaman kasi ito. Mayabang. Mayaman. Ayan. Oh, nakita mo na. Oh. Yan ang ulam ng Tol Eljun. Okay na. Hindi naman yan Mayamang yan mayamang. Tol Eljun, mayamang yan. Salamat po, Ma'am LD. B. Ano naman? Maya po, dikit ako sa iyo. Pati po yung taga-subo ko ng protas. Puro tragis ka talaga, Eljun. Puro ka katarantaduhan. Walang signal. Wow, ulam pera. Oo, Ma'am Sophia Belmoro. Iba talaga ang aming kaibigan na si Eljun Luco. Annalyn Hasal, nandiyan ka pa? Magpipili ako ng mga video nyo. Sunod ko dito si Ma'am Sophia, si Annalyn Hasal at si Ma'am Sophia. Si Kulang mamaya na yan, kaya matagal yan dito. Magbababad yan supportive yan si Kulang. Oy, ano tugtog to? Wow, idol yata nito yung vlogger na nakakulong sa nag-uulam ng pera at sardinas. Ay baka. Si Leo Marcos. Pahingi Eljun, sabi ni Annalyn. Dad ko lang, ganda ng flowers sa Netherlands. Opo. Ma'am Ellie, na-watching ako sa'yo. Man ako makapiright. Leo Marcos. Salamat Sir Eljun, sabi ni LD. Bini. Salamat Bini, wait lang ha, i-play kita. Salamat sa playing Sir. Walang anuman po. Pasensya na po kayo kay isang phone lang ang gamit ko. Bukod dito sa ginagamit ko pang live, ginagamit ng anak ko yung phone. Pag di ko pinahiram, magagalit, mag-iiyak. Hindi ako makapag-live ng maayos. Yung anak ko na yan, mapangasar din yan. Pag nagla-live ako, tapos wala siyang cellphone ako. Andito yan, sasakbal-sakbal sa likod ko. Wala bang copyright yan, host? Sa tugtog. Meron po yun. Kaya inano ko po, minute ko po. Sharing, Eljun, sabi ni Annalyn Nasol. LD Vlogs, thanks po. Sabi ni Kulang MTV. Balikan mo sila, Kulang. Salamat sa pag-pleaser. Walang anuman po, Ma'am LD. Leo Marcos. Benny, thank you, Benny. Boss, pwesto ka sa may gate. Ako sa gidli. Security guard. Late na ako ito. Kasi si Eljun may kasalanan. Bakit? Ano ba ginawa sa'yo nito, Eljun? Kulang. Kaya mo si Eljun Kulang. Ubayaan mo yan. Mag-ano ka dyan, mag-work ka na. Kasi mamaya masuspindi ka pa dahil kay Eljun. So Eljun, pinapakita. Dan na po, Ma'am LD. Next ko dito si Benny. Kasi si Benny kanina pati Parang halos itong sumabay kay Ma'am Annalyn Hasol
Watching ako sa iyo, Benny. Dito lang tayo sa mix para lahat kayo ma-play. Kasi pag yung mahabang i-play ko, abutan tayo ng 13-13. Para mix. Masipag din po mag-vlog si ano, oh. Si Sir Benny. Ayos. Very nice. Dito tayo sa road. Reed Barangay Kadawaan. Ayan. Watching po ako sa iyo with Bakas, with heart. Ayan. Hansumana, my friend. Hello, thank you so much. Benny, watching ako sa video mo. Ayan, oh. Loading lang. Ayan. Hi, Call. Hello, my friend. Sir B-Boy, Miguel shoutout, sabi ni LD Vlogs Music. Ansumana bro, Miguel shoutout, greeting. Boom, B-Boy, love you, sabi ni Call. Thanks po, walang naman po. Tambay muna, sabi ni Sophia Belmoro. Ma'am Belmoro, wait po next kita po dito. Si Annalyn Hasol na nandiyan nakapin, pasuyo naman po, pa-subscribe naman po. Kung may mga extra punto kayo, para hindi basta-basta malagas, kasi pag sub to sub, baka malagas. Pag nalagas, sayang din. Salamat dyan. Dyan po. Walang anuman, Benny. Benny, tama diba? Benny. Benny Jamay Bay. Dahil dyan, di pa patay para buhayin. Kolang boom sa B-Boy TV. Parang ako Sir Mark at mapunta ako sa nakapin. Thank you. Salamat po sa harang. May harang pala. Kahit naka-portrait. Parang alam ko landscape lang eh. Pero may tinuro kasi sa akin si Mabi TV. Para magkaroon ng harang. Parang basta may tinuro sa akin. Hindi ko na matandaan kung paano. Si Mabi nasa alis papuntang Iran. Joke. May hinatid yata. Okay, Kuya Richard. Mark Dan Tamsak. Salamat, Kuya Richard. Tapos ka na mag-live, Kuya Richard. Dan sa ads OTW nakapin. Thank you, Ma'am LD Vlogs Music. Shout out, sangkay na makita mo. Nakikita mo po ba yan? Boom. Oo naman. Joseph Salas. Joseph, may mga bisita tayo dyan. Saan dyan? Si Ma'am LD Vlogs Music TV at si Ma'am Sophia. Si Ma'am Sophia Belmoro. Andyan si Benny. Me. Bye. Ni bye. Tapos na, Mark. Thank you, Kuya Richard. Wow, Bro Richard, Miguel Sarap, sabi ni Kulang MCB. Kuya Joseph, hello po, sabi ni Richard. Ate Brenda, shout out. Good afternoon, good morning, good evening. Sa inyong lahat dyan. Kung nasaan man kayo, sulok na mundo. Watching pa rin ako kay Benny. Benny, watching pa rin Benny. Benny. Tama mo ba, Benny? Ben. Sinsya na kayo, guys. 9 viewers at 27 thumbs up. Shout out. Shout out sa mga bisita natin dyan. Sangkay, shout out. Everyone, sabi ni Joseph Salas. Hello, Kulang. Sabi ni Kuya Richard. Shout out. Ayos ang sunglass. Oo, Ate Brenda. Tita Mami, shout out. Asa na Tol Eljun? Nalunod na sa pera niya? Hindi na nagpakita ah. Tol Eljun, nalunod ka na sa pera mo? Annalyn Hasol, nandiyan ka pa ba? Guys, yung hindi pa nakadigit kay Ma'am Annalyn Hasol, pasuyo naman po. Pa-subscribe naman po pag gusto niyo po. Yung mga extra phone kayo dyan, alam ko naman meron kayo dyan mga phone na bakante. Pwede pakisuyo po, paki-subscribe kay Ma'am Annalyn. Kasi kulang na lang po siya ng 80 subscriber, 86 subscriber yata. Correct me if I'm wrong ha. 86 subscriber po yata ang kulang niya. Kasi ginagamit kasi ng anak ko, magbibigay sana ako ng 6 sa iyo eh. Pera muna ako ng cellphone, Mac. May borrow muna. Thank you, Nak.
May ano lang si Papa. Saglit. Ha? Pag-play ka muna dyan. Yung ko lang subscriber to si ano. Annalyn Hasol. Para madagdagan ng kanyang subscriber. Dagdag isa. Saglit lang nga. Ito nagagalit agad. Para makaano to si ano, para makagraduate ng 1,000 si Annalyn. Sana tulungan natin guys. Pasuyo lang po. +1 ako sa iyo Annalyn. Wait lang ha, ano ko. Kasi marami ako ninja rito eh. Mayroon tong 7. Isa. Nabulunan. Nabulunan na ba? Baka hindi na ano. Baka andyan ang asawa mo. Baka nabatukan. Konti na lang yan. Nag 1K ka na guys. Oo nga Joseph. Konti na lang. Annalyn. Nandito na naman ako kasiyaw. +1 na naman sa iyo. Wow. 929 ka na. Check mo kung umihinga na. Guys, please subscribe Annalyn. Kuya B-Boy, sabi ni Richard. Guys, so yun, pasuyo po, pasubscribe po kay Annalyn para makagraduate ng 1,000. Hindi man natin ngayon kayang ipag-graduate siya ng 1,000. Baka sunod na araw ay magbigyan siya ng makagraduate siya. Oh! Maramay, no? Si Mark yan nagagalit. Oh. Babatoyin yung cellphone ko. Saglit lang isa, papaluin kita. Sige, kahit nakalive si Papa. Uy, may 31 ka na. 931, may dadagdagan pa ng isa. Aba, may uma-attack sa iyo ah. Guys, pasuyo po. Please, dagdagan natin ng subscriber si Annalyn. +3 na ako. +3 na ako, mayroon pa, pang +4. Annalyn. Ewan ka bakas sa akin, Annalyn, pagbalik ko, bahay dikit. Ibang YT na sa CP ko. Ayan. Dagdag na naman sa iyo, Annalyn. 933 ka na. Check mo nga kung gumagalaw. Pumasok ka dito, ilan na ba yung subscriber mo, Annalyn? May 2 pa ako. May dadakit. LD, Vlogs Music, Dan Pin Host, ay salamat, kaya pala nadagdagan. Ma'am LD, thank you so much, Ma'am LD. LD Vlogs. Ba't Ma'am LD Vlogs ang isinurge? Tsakitan ko na nga lang itong ano, para maidikit ko lahat sa inyo. Tsakitan ko na lang. Para madikit ko sa inyo lahat. Ayan. Ipagdidikit ko yan sa inyo. Para lahat kayo makatikim. Yan. Kay Joseph. Para maidikit lahat. Yun. Pagdidikit. Ay, tapos na pala kay Benny. Wait lang po. Namatay na cellphone ko. Next ko po dito si Annalyn Hasol. Annalyn Hasol, play ko yung video mo. Saan ba yun? Salamat po sa inyong pagbisita. Dito tayo sa ano. Hello everyone! Nagpaalam ako sa puno. Ba't ka nagpaalam sa puno? Pag nagsalita yan, duwat kayo tumakbo ka na. Ayan. Annalyn Hasol, nandito ako sa 9 minutes mo ha. Watching ako sa'yo. At tapos magdidikit tayo dito. Ipasok ko isa kung kubo, Sir Host. Sir Host. Sige po, sige po. Maraming salamat po. Dikit ako sa'yo, ano. Erap. Yung mga ninja ko to eh. Matagal na to hindi ko pa nagagamit eh.
Kaya ko lang nakadikit na to. Kaya Sol. Annalyn na Sol, dikit ko sa iyo to. Dikit ko sa iyo to pang 5. Yun, 934 ka na. Guys, pasuyo na lang po kung kaya natin pa-graduatein ngayon si Annalyn na Sol. Paano na lang po pala vlog. Kay Ma'am Sophia Belmoro. Magbigay din po ako sa iyo, Ma'am Sophia Belmoro. Yan. Kaya dinakitan ko po yung ninja ko para may dikit ko sa inyo. Pasensya na po kayo ha. Eh talagang ano lang tayo ngayon. Dami to. Sino pa bang hindi? Si ko lang nadikit ko na to eh. Oh. Si Annalyn at siya si Kuya Richard. Thank you. Dikit ko rin sa iyo to Kuya Richard. Yan, dinikit ko na Kuya Richard. Sana hindi maglagas Hindi kaya maglagas. Ay, andito si Ma'am LD. Edil's Vlogs. Hello, salamat po sa pagdikit mo yung pangalawang channel. Lodel's Vlog, thank you po. Pinasok niya yung second account niya. Ayan po, +1 po ako sa iyo. Salamat ng marami po sa pagbisita. Napagdagdag na ako sa iyo, Annalyn Hasol, 6 na. Salamat po ha. Sana makapunta kayo sa live host. Sana nga po, Annalyn. Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo mapapuntahan minsan ng nyo. Kasi, Benny, +1 po ako sa iyo. Pasensyahan nyo na po kasi kung hindi man tayo magkita-kita dun sa mga live nyo. Next, may araw kasi yan na talaga machichimpuhan natin yung yung nakadikit sa atin at yung madalas pumasok sa atin. Machichimpuhan natin mabalikan. Supportive naman po tayo, supportive naman po ako. Kahit kanino naman. Kilala naman ako ng kanina si Ma'am Lee na ko kay Ma'am Lee kasi nahiya ako kay nagsabi si Ma'am Lee na hindi ko daw siya pinupuntahan. Eh, unang pasok pa lang niya sa live ko. Pero siguro, pumapasok na siguro yan si Ma'am Lee sa akin nun. Hindi ko lang yata na sabi ni Ma'am Lee, hindi mo mga chinecheck eh. Sige na ka, nasabi ni Ma'am Sophia Belmoro. Salamat mo Ma'am Sophia. Dikitan ko po ito. Ay, ano lang pala to, 32 subscriber. Sige, dagdagan ko na lang. Nahiya ako kay Ma'am Lee kanina eh. Yado. Nahiya ako sa kanya kasi hindi ko daw chinik. Ang laki pala ng subscriber no. Kaya, hindi naman natin kasi yung lahat talaga. Minsan kasi pag mga ganon, yung mga pumapasok sa atin tapos yung hindi mo nababalikan, wag naman po kayo magtam. Kasi hindi naman natin kayang suyurin lahat ang mga mga pumapasok sa atin. Pero kung sa sa grupo namin, doon kasi sa grupo namin mga kawaray, talaga kailangan namin pumasok doon sa bawat isa sa amin kasi doon sa grupo namin kahit wala kami mga ibang bisita, na mayroon kami pa ring solid na manonood kasi sa grupo namin, kaya kami lang din nagtutulungan. Pero pag may bisita naman po kami, ay tinutulungan din naman namin. Tulad ni Kulang, kay Tay Alex, dinagdagan siya ng subscriber. Kasi Tol Project, siyempre may kanya-kanya tayong ginagawa sa buhay. Si Tol Project may trabaho. Tapos ako, titinda ako. Hindi ko naman pwedeng, habang nagtitinda ako, idudot-dot ko ng cellphone na idudot-dot habang ay bumibili. Mamaya, mawala pa yung cellphone ko. So, sana ko nasa bahay ako. Kung nasa bahay ako, ay talagang mapawatch ko yung video nyo or madidikitan ko kayo. Tay Robin, Miliga Love, shout out. Benny, thank you so much, Benny, sa Oy, Michael Bermido. Shout out. 30 thumbs up, good afternoon. Kumusta ka, boss? Naka-live, min ko. Els Osaka. Oy, min mo ba yon? Si Els Osaka? Pag-ibaba nga dito.
Sa'yo pala yun, Michael? Ikaw pala yung pumapasok na El Osaka. Oti, nakapin, sabi ni ano, Ma'am Lodels Vlog. Ma'am Lodels Vlog, El Osaka hair. Ay, sa'yo pala yun, Michael. Akala ko babae. Lalaki pala. Sorry. Ka-live ka ba? Joseph, may galap sarap, sabi ni Tatay Robin. Els, Osaka Minko. Aha. Ma'am Sophia. Thank you po, Ma'am Sophia. Salamat po sa pagbisita. Watching ako kay Annalyn Nasol. Si Ma'am Sophia, napanood ko na ba? Hindi pa pala, kasunod ko pala dito. Watching. Next ko dito kay ano. Sino pa hindi ko nadikitan? Robin pala. Hindi pa ata nakadikit to eh. Hindi pa nga. Mga ninja ko to, mga tagal na to, di ko to ginagamit. Ay, di ko ginagamit. Ginamit ko to dati. Kaso ngayon ko lang ulit pinagkakalkal. Ang init sa biyahe mga kabum. Aray ko. Ay, ingat. Oo, mainit talaga ngayon. Kaya nga, kailangan lagi may tubig, tol. Saan kahirap. Kailangan may water para laging walang iwas dehydrate. Tagal na kasi di ito nagala, yun lang. Isa lang sipi ko, hindi ako makapunta sa live mo, Michael. Si Els Osaka, what? Check ko nga si Els. Ayan, nag-live nga. Ads ako sa'yo. Okay lang, Kuya Robin. Ayan. Nandito na ako sa'yo. From viewers. Ninja ko to, ninja. Huwag mo nang jakitan to. May ads. Dala ko na yung buong Manila Water Sangkay. Okay lang, Kuya Robin. Yun nga lang. Robin, sabi ni Michael, balik ako mamaya, bro. Lakad po ako labas. Sige lang, kulang MCB. Balik muna ako sa live ko, ha. Sige. Nandito ako sa live. Huwag mo na itong jakitan, ha. Yung Yawi Salvano, huwag mo nang jakitan. May 2 viewers. Naka-portrait ka pala. Ba't babae yung picture dito? Ibig sabihin, asawa mo si Michael. Mark, di makabuelo, sobrang busy. Sige lang po, Tita Mami, no problem. Ako na yung spray na. O, dyan. Balik muna ako sa live. Els Osaka dan, sabi ni Sofia Belmoro. Tita Mami, thank you, Tita Mami. Yan si Tita Mami, guys, din pa support naman po. Annalyn Nasol, baba muna kita, pin ko muna si Tita Mami, ha. Yan po, yung hindi pa nakadikit kay Tita Mami, dikitan niyo po si Tita Mami, guys. Marami din pong banana yan. Tita Mami, may dinikit po ako sa iyo. Next kita dito, Sophia. Ma'am Sophia. Kunin mo yung spray dito. Ano ba? Ate Sophia na lang. Kunin mo yung Kasi mas spray. nakakatanda po ata kayo sa akin yan. Then watching sa'yo, Annalyn Hasol. Next po tayo kay kay Ate Sophia na lang. There. Sis Sophia, don't connect. There. Dito tayo sa watching tayo kay Ma'am Sophia sa ba't highlights?
Yes. Dito na lang po tayo sa ano, sa I'm looking for gate. Ba't tinanggal mo na Down lang to? street. Akin na yung clip. Down start. Kunin mo yung papel na yun. Yan, dito ako, Ma'am Sophia. Yung kung saan po kayo pupunta. Ayan po, watching po ako sa iyo, Ma'am Sophia. Si Sophia, watching po ako sa iyo. Thank you so much po. Mami, connect po, sabi na Annalyn Hason. Michael, done guys, sabi ni Joseph. Maya-maya tapos live, balikan kita. Si Sophia, sabi ni ano, Michael. Guys, yun yung Els Osaka naka-live. Galing ako doon. Pinasok ko yung aking ninja. Huwag mo nang jakitan. Lodels Vlog, thank you so much po. Dan sa nangabalot nakapin. Ay, thank you po, Ma'am Lodels Vlog. Lulubat pa tong cellphone na isa, nakakainis naman. Oy! Sir Polakit. Sir Roel Polakit, hello, shout out. Kumusta po, sir? Nandito si Sir Polakit, guys. Pasyal po. Thank you po, sir. Thank you, Sir Roel Polakit. Thank you so much po sa pagbisita. Tol, invite ko sila sa channel ko. Magpapa-games ako. 10 iPhone 17 panalo. At tag 100k. Tol, kayabangan mo. Sir Roel Polakit, andyan si Eljon, oh. Marami daw sa lapi. Talagang hangin mo talaga tol Eljon, nakakainis ka. Kasi sobrang hangin mo, di ka na ma-reach. Ma'am Lodels, thank you so much po. Ayan. +1 na naman ako sa Ma'am Lodels Vlog. Nabulol na ako. Ang B-boy, nawala si B-boy, ah. Aba, paldo si Sir Eljon. Opo nga eh. Iba talaga pag mayaman. Ibang klase itong tao na to eh. Sir Rowell, thank you Sir Rowell. Yan, dagdagan natin subscriber mo Sir Rowell Polakit. Sana all Eljon. Oo nga Sir Rowell, paldoon daming paano. Ma'am Lodels, napag-asawa lang po ng matrona. Grabe ka naman doon. Sana all paldo. Oy, tusok sangkay. Sabi ni kain na. Sabi ni Kabus, katatapos nga lang. Support lang ako, Mark. Sige po, Sir Rowell Polakit, thank you so much. Tita Mami Dan, 80 birthday, sabi ni Sophia Belmoro. Ma'am Sophia Belmoro, +1 ako ulit sa'yo, +2 pala. Ayan. Ibang ano to, ninja na naman. Bastag, pagdidikit ko sa inyo to. Kaya, salamat po sa lahat ng pumunta rito. Sana hindi po manglagas. Huwag nyo nang balikan yung mga yan, kasi ano yan. Mga ano lang yan. Naka-live ka pala tol, Kabos? Ay, kanina pa ba? Kala ko ngayon. Jel Brianna, sabi ni Kabos, Tita Mami, Dan 80 birthday. Bro Rowell, Miguel of Saraut, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, hello, sabi ni Sir Rowell Polakit. Si Sir Rowell Polakit ay ano yan? Ano yan ang Team Kabunoto Production? Sponsor nun. Hindi ko lang alam kung ngayon, ganun pa rin. Annalyn Hasol, thank you so much sa ano sa iyo. Si Annalyn Hasol ay mayroon na siyang 935 subscriber. Guys, sa mga gusto mag-subscribe kay Annalyn,
Pa-subscribe po. Tagalite rin ba ito? Bisaya. Bisaya ka, di ba? Lodels Vlog, thank you, host. Host, out muna. Ako pakain, ako biik. Sige po. Magkano ba ang biik ngayon? Ma'am Lodels Vlog. Magkano po ba ang biik ngayon pag bumili ng biik? Kabos, sabi ni Tita Mami. Boss Roel, Polikit, shout out, sabi ni Kabos Official. Kabos, shout out. Tita Mami, sabi ni Kabos. Thank you, support, waray-waray. Sabi ni Annalyn, walang anuman. 5 kyaw. 4K. Oh, bakit 4K at 5 kyaw? Bumili kami kasi ng biik ng pang namin para sa August 19. Yung kapatid ko, inalagaan nila sa bahay. Ang bili namin 5 kyaw. Ba't 4 kyaw lang kay Annalyn? Mura sa inyo, Annalyn, ng 1,000 . Walang idol, wash out, sabi ni Kabos. Kabos, may galaw shout out. Oy, done na sa'yo. Kay Ma'am Sophia. Sinong hindi ko pa na-play? Marami pa akong hindi na-play dito. Si, na lang. Si Kabos, play natin muna. Kaya na yung iba guys Dito kayo masabay-sabay. Alam nyo naman ang cellphone ko. Ilan lang. Dito na lang tayo sa 5 minutes. 5 pintal flower balloon. Dito tayo, tol. Watching ako sa'yo, tol. Sangkay ka, boss. Watching ako sa'yo. Salamat, Sangkay. Sa Palawan daw, 3-5. Lodels Vlog. Palawan, layo naman po yun. Taga saan po ba kayo, Ma'am Lodels Vlogs. Taga saan po kayo? Ako, play mo muna dyan. Bakit bumaba yung watch hour? Bumaba? Di ka ata nagla-live Mababa yan. Kailangan, mag-maintain mo yan. Magla-live ka din para hindi bumaba yung Liti ako. Taga-Liti ka ba, Annalyn Nasol? Bicol. Bicol. Si Ma'am Lodels Vlog. Hello, Sir Kabus. Sabi ni Lodels Vlog. Dan subscribe, Annalyn. Sabi ni Sir Roel Polikit. Sir Roel, maraming salamat po Dapat kulang. Nasa 5K na yun. Tapos kanina pagtingin ko 4K na lang. 4,600K na lang. Naku, mag-live ka na, mag-live. Kahit silent live lang. Tapos kailangan may tambay ka ron na para may mo. Sir Roel, thanks you. Sabi ni Annalyn Nasol. Guys, yung si Annalyn Nasol ay sana ay makagraduate po sa 1,000 subscriber. Hindi man natin ngayon mapagraduate, mga sunod na araw ay sana masuportahan po. Kasi malaking bagay po ang makakompleto ka ng Aldi Vlogs, music, thank you so much. Si Ma'am Si Ma'am Lodels Vlogs. Yung na yan. Salamat po sa inyo. Dagang salamat sa inyo guys. Watching ako kay Kabos guys. Gamitin ko na rin ito isang phone kasi para hanggat busy yung anak ko. Sinong hindi, Tita Mami. Watching natin si Tita Mami. Ako namatay yung cellphone. Si Annalyn, malapit lang yan sa amin sa Liti, Sangkay. Silangan ko lang. Silangan ko yan. Silangan ko lang. Wala naman kasi oras mag-live. Yun nga lang. Di, hanapan mo ng paraan para makaano ka. Importante nun, makapag-live ka. Sayang din yun, Dami mo na pala dito na panood, mine. Tita Mami, tingnan mo, Tita Mami. Panood ni Pe.
Yung isa kong account, pinanood ni Pay. Marami na siyang napanood sa'yo. Tita Mami, oh. Mayroon pa ilan na hindi pa na, ano, yan. Ilan na yun, nasa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 na, Tita Mami. Wow, salamat ang marami. Yung isang account ko to, bukod dun sa isa kong account, yung ano ko, yung Mark Waray TV. Yung main channel ko pa, hindi ko pa napanood sa'yo lahat yun. Kasi, watching ko rin to, Tita Mami. Lubat na yung cellphone ko. Ang hirap talaga ng cellphone pag lubat na bilis. Yung cellphone ko, itong pang vlog ko, nahirapan na rin ako dito eh. Parang gusto ko nang mag-provide ng mumurahing GoPro eh. Yung tag nasa ano lang, 15,000, mayroon daw ganun eh. Ang problema lang, pag ginamit ko naman yung pera, wala na akong pang puhunan. Sana kung ang buwan-buwan tayo sumasahod. Kabos, pwede bang mag-live pagkatapos ko dito? Oo, mag-live ka na, Analay Nasol. Walang problema yan. Waray, pwede ba mag-live katapos ko dito? Oo, mag-live ka. Hindi na, mag-live ka na ngayon. Baka may extra phone ka ba? Wow, salamat ng marami. Basta yung promise ko sa iyo, mangyari yan pag nag-money ako. Oh, Tita Mami. Sana nga po, Tita Mami, mamumuni po kayo. Kasi pag ako lang mag-play niyan, hindi ko mamumuni po yan. Sana maraming mag-play po ang kay video ni Tita Mami. Pwede naman, Annalyn, mag-live ka na para may WH na papasok. Huwag kang magtatago, pakita para masanay. Oo, at si Whitey kasi, pag hindi ka nagpakita sa live mo, wala mangyayari. LD Vlogs, Music, thank you so much. Annalyn +1, sabi ni Tita Mami, oh. Mag-live ka na at magtago ka lang. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, bakit magtatago, di ba? Manlagas mga banana ko. Hindi po yan maglalagas kasi hindi ka naman nag-subscribe sa amin. Hindi mo naman binalikan sila subscribe. Mas maganda nga yun mag-live ka eh. Para ano eh. Para yung mga ibang viewers makapasok. Normal lang yun. Oy, kabos, done na watching sa'yo. Sino yung sunod ko rito? Tatay Robin. Grabe naman si tatay. Sabi ni Pula. Ayaw magpakita eh. Sabi ni Tatay Robin. Ayaw mo magpakita, Tay? Pinasok mo na ba yung live niyan? Si Annalyn? Ano, din magpakita ka naman pala. Bakit di ka... Tay Robin, in-upload mo na ba yung video na ano, Tay Robin? Yung pagpunta mo sa akin? Hindi pa. Dito tayo sa Kamatis, sponsor by Buam Ilang-Ilang. Yan, Tay Robin, nandito ako sa'yo. Ako din, Tay, mag-live, tatago din. Sabi ni ko lang. Kabos, 1,300 pa lang WH ko. 3K na yung kinain ni Lolo. Oh, laki na ng kinain ni Lolo sa'yo, Tita Mami. Matagal na po kasi yata hindi kayo nakakapag-live, Tita Mami. Pagtatago na naman ako nito. Yari na naman. Annalyn Nasol. Ba't ka nagtatago? Ayaw mo magpakita. Aljun, thank you. Upload ko na. Kasi wala pang lipstick ha. Sabi na Annalyn Nasol. Okay, Tita Mami. I-play kita para makatulong din ng konti. May playlist ka naman, di ba? Oh, may playlist siya, Kabos. Kabos, tulungan natin si Tita Mami kasi may promise si Tita Mami sa akin. Sabi ni Tita Mami, pagdating ng August, dapat mamuni na daw siya. Kung mamuni daw siya, ay mayroon daw siyang promise sa akin na ibibigay. Kaya,
Sana suportahan natin ng Tita Mami, guys. Mahirap masilip ni Eljun. Sabi ni Kulang MTV. Nako. Mega love shout out Mark, sabi ni Chris Zelda channel. Ma'am Criselda, ay, yung hindi pa pala naka sa akin, naka sa akin mga premiere. Pasuyo naman po, paki-like naman po ang aking premiere. May marami po akong premiere diyan para bukas at sa May 2. Marami po akong naka-premiere po diyan. Ba, pwede pong palablab po at paki-like na lang po. At kung like and comment po. Kung mag-share kayo, di maganda. Pasuyo na lang po, pasuyo sa aking upcoming premiere. Marami po yan. May 6 na po ako dyan. Mayroon pa akong private na isa, mayroon pa akong i-edit na isa. So may magbablog pa ako. Paandarin nyo na ang mga vlog video nyo sa ibang account nyo para di maglagas ng WH. Sabi ni Tatay Robin. Huwag magtago pag mag-live, mga idol. Hindi yun live pag walang tao. Side. Tato si po na. Annalyn Nasol, thank you. LD Vlogs Music, thank you so much po. Na-watching ko na po yung video nyo. Nandito ako kay Tatay Robin, watching po ako kay Tatay Robin. At kay Tita Mami, watching po ako kay Tita Mami. Guys, yung mga naka-video dyan, thank you so much po. Si Grace, ang hilig mag-video ni Grace. Ayaw mag-dot-dot. Kaya walang pumapasok na bagong subscriber kay Grace. Hindi naman ako. Sunod-sunod na naman ako ng live. Marami na naman pumasok sa akin mga bagong subscriber. Dahil galing kay Kuya Ray yung iba dyan. Yan, si LD Vlogs. Galing yan kay Kuya Ray at si Ma'am Sophia yata. Kay Ma'am ano rin yan eh. Kay Kuya Ray din yun. Salamat Mark. Walang anuman Tita Mami. Kabus, sabi ni Kulang. LD Vlogs, hello, sabi ni Kabus. Ma'am Criselda, baka hindi pa po kayo nakadikit kay Ma'am LD's Vlog. Pasuyo naman po. Padikitan po yung kanyang ang kanyang main channel. Malaki ang channel niya. Pumasok kanina Ma'am si Ma'am Liado. Liado ba yun? Liado yun na yun, no? Pumasok siya po kanina. Ang laki ng bahay niya, 200 plus subscriber. Ang laki ng views. Saan si Grace? Nawala man si Grace. Watching ako kay Tatay Robin. Nakadikit na ako sa iyo, Mami, sabi ni Kulang MTV. Si Tita Mami rin, nagtatago rin pag nag-live. Hindi nagpapakita. Dapat upload ka ng upload, Tita Mami. Kahit yung mga video, mag-video ka na sa palengke kung na saan ka man, kahit ilang minutes lang, para naman mayroon kang ibang mga anggulo na kuha. Sir Roel Pulikit at kay Sir Jaime Vera, salamat po sa inyong pagbisita. Annalyn +1 sabi ni Tita Mami. Tita Mami, thank you. O, di ba? Si Annalyn Nasol, kunti na lang makakapag na siya, makaka-graduate na siya ng 1,000 subscriber. Sakto lang to. Pagdating ng alauna, magla-live na ang Grace at Ma'am Criselda. 2 hours lang po ako magla-live. Manaka 1 hour and 30 minutes ako. Iwan ko sino nag-live kanina. Si Richard, nandun ako kay Richard eh. Hindi lang ako nag-comment. Thanks, Mami Tita. Sophia Belmoro, thank you so much po. Tita Mami, baba muna po kita. Ipin ko lang po si Sophia Belmoro. Tita Mami ha. Yan guys, yung bagong nakapin kay Ma'am Sophia Belmoro, pasuyo po. Kung hindi pa kayo nakasubscribe or may mga extra na words, kung meron man kayong extra Ninja Jans or main channel or kung ano man ng channel mayroon po kay Ma'am Sophia, please.
Ang tagal kong naligo. Ha ha ha, sabi na Annalyn Hasol. Aba, mabuti di ka natunaw. Joke lang. Watching pa rin ako kay Tita Mami at kay Tatay Robin. Nandito ako kay Tatay Robin. Kamatis sponsor. Kay Ma'am Ilang Ilang. Hindi ko pa napanood tayo, Robin, yung vlog mo na yung binigay na hipon. Hindi ba naka-vlog ka nun? Ano yung ipin mo? Ano yung ipin Sobrang mo? init, sabi na Annalyn Hasol. Oo nga, maraming salamat host. Walang anuman po, Ma'am Sophia. Sana all nakapag-outing sa balon. Outing. Babalikan ko kayo. Maraming salamat. Ay, babalikan daw kayo. Pag bumalik po kayo, Ma'am Sophia, dapat may dala po kayong baon. Salamat po sa lahat na pumasok. Guys, yung mga hindi pa po naka-like sa aking premiere po, pasuyo naman po, mag-go to channel kayo mga kawaray. Mag-go to channel kayo, marami po akong premiere dyan para sa bukas or sa May 2. Kasi mayroon po akong sinaliang challenge ng Team Kabunoto Production. Ang aming host ay si Idol Bidogs. Shoutout kay Idol Bidogs. Thank you so much, Dol. So, scads, kung panood nyo man yung mga video ko, kailangan kong maka-reach ng maka-extend ng next round. Tapos, kailangan doon yung video naman po, kailangan umabot ng 500 views para makasama sa bilang. Pero ang kailangan ko lang doon ay isang video makaabot ng 500 mo lumagpas para maka-proceed tayo sa next round. Sana hinihingi ko po sa inyo suporta nyo at sana tulungan nyo po ako sa abot yung makakaya. Kasi hindi ko naman to magagawa kung wala naman po kayo, wala akong viewers tulad nyo na iba-ibang, hindi ko man kayo gano'ng kakilalang, ay yung iba kilala ko, yung mga katim ko. Pero yung mga bagong bisita ko ngayon ay ibukod mo playlist. Opo, Tatay Robin, gagawa ko po ng playlist. Sana po suportahan niyo po ako sa darating ngayong bukas na po, May 1. Baka walang views, haha, kakahiya. Aling views, Annalyn Hasol. Hindi, okay lang po 'yun. Ang hiningi ko lang po sa inyo, suporta niyo sa bawat isa sa inyo. Sana kung makita man niyo yung video ko na mga bagong upload, sana i-watch niyo po. Tap shout out Annalyn +1. Kanino to? Ay kay Annalyn. Salamat sa tap live ko. Sige, mag-live ka na. Roselda, baka walang views sa kahiya. Mag-live ka na kasi may papasok din yan. Mag-live ka, Annalyn. Akong bahala sa live mo, sabi ni Tol Eljon. Aba, papasok ang Eljon. Magbabayaran ako ng tag 5K bawat viewers. Aba, sana all. Tita Mami here. Si Tita Mami ba yan? Sorry, Tita Mami pala to. Kala ko si Annalyn. Bakit may hiya dyan si Idol Eljon? Oo nga. Ang hangin, Mark. Aywan ko po, Tita Mami, bakit gano'n? May kaibigan. Mga ganyan talaga mga kaibigan ko. Talagang sinadya kaming mga mahahangin na mahangin. Joke lang. Tol Eljon, love you. This si Tol Eljon ay palabiro yan. Hindi nyo pa nasubukan yung dalawa, si Maroko at si Eljon pag nagkasabay yan. Naku po. Diyos ko po. Ay mas malala nga si Maroko eh. Si Maroko ay contractor daw eh. Anak ng flood control. Sabi pa nga sa akin, Mark Jo, papal-clearing ko yung pinipistuhan mo dyan, umalis ka na. Kita namin sa
Kita naman sa pangalan. Oo, totoo. Kaya pangalan pa lang alam na. Papa Jing Bing. Kani Eljon Annalyn sa tropa. Oo. Share Eljon. Share ka Eljon. Oo, papasok yan. Baka pag tawanan mo ko. Tyrobin, na paglulo na po. Premier mo okay na. Thank you, Tyrobin. Salamat. Alam ko, Tyrobin, kasi nakita ko dun sa mga sa akin premier. Yung 5 kong na premier nung nakaraan. Nakita ko lahat ng pangalan mo nandun. Tapos mayroon akong premier ngayon, isa, pinasok. Ay, kagabi pala kasi kagabi ko yun yun. Tapos mayroon ako in-edit, i-private ko muna. Tapos mayroon ako i-edit pa naman, isa. Mamaya ko na yun. Sana matuloy ako mamaya sa paggawa ng content. Kulang-kulang, salamat. Now, Annalyn, time ba yan kita mag-live ka na? Oo, mag-live ka na, Annalyn, magtambay kami. Watching lang ako kay Tatay Robin. At kay Tita Mami, watching pa rin kay Tita Mami. Kay Tita Mami, nandito charge kasi cellphone, nawawalan. Next ko dyan si B-Boy at si Grace. Si Kabos, na-watch ko na eh. Si Kulang-Kulang, mamaya na lang yan. Welcome, bro. Aljon, kiss-kiss. Ano? Sabi ni Tatay Robin. Ano sabi ni Tatay Robin? Aljon, kiss-kiss mo muna para tanggal ulo. Tatay Robin, anong ulo iti-kiss-kiss? Yung ulo sa taas o ulo sa baba? Anong mga ulo? Sabi ni Annalyn. Iwan ko po, Annalyn, kung anong ulo ang mga ikikisig. Salamat so much. Salamat, Mark, so much. Walang anuman. No worries, Tita Mami. Ikaw pa po. Napaka-supportive mo sa akin. Aljun, Annalyn, punta ka din ako sa live mo. Sabi ni Kulang MCB. Kinakabahan na ako eh. Annalyn, mag-live ka na kasi 21 minutes, mag-end na rin po ako. Para habang nandiyan makalipat sila doon sa iyo. Okay lang kasi makahatak tayo ng viewers na makapasyal sa iyo. Nandiyan si Ma'am Sophia Bilmoro, malay mo pumasok po sa iyo yan. Mas maganda yun yung mga bagong subscribe sa iyo na manonood sa mga live mo. At magpakita ka, huwag ka magtatago. Para dikit na dikit, parang Pinoy pandikit Annalyn sa CR ka mag-live. Habang visit ka talaga, Eljon. Ay guys, biruan lang po tayo rito ha. Sana wala magpikunan, no? Ano lang po yan. Si Eljon ay may may asawa, 3. Ang anak niya, puro panganay, mga 12. Kaya pagpasensyahan nyo na po ang aking kaibigan na si Eljon. Talaga sadyang pala biro lang po. Sa pangalan po lang po ay talagang maluloko na po kayo at malulula sa kayamanan niya. Akala ko ikaw na Annalyn na nag-live eh. Wala namang basher dito. Annalyn, puro kalukuhan lang. Opo, walang basher dito. Huwag ka matakot. Ganun ako dati. Nung dati ako nung magla-live ako ng live ko. Natatakot ako kasi minsan nagtatago muna ako. Di muna ako nagpapakita. Nung natuto na ako, kinapalan na natin yung mukha. Tamsak Dan host sa mga kami mo. Ay, thank you Ma'am Sophia Bilmoro. Sana nag-iwan po kayo ng bakas at sana ay kasi parang hindi ko papata na idikit yung main channel ko sa iyo. Kasi Ma'am si LD ano lang po ata nang dikitan ko noon. Babalikan po kita Ma'am Sophia. Sana po mag-iwan po kayo ng bakas po ha. Salamat po sa pagbisita. Yung sigan account ko pa lang po at saka yung mga ninja ko nakadikit sa iyo. 3 ata yon. Pag 3 weeks mark na konti na lang muni na. Ako magpapabook na agad ako para sa yung 3. Oh, Tita Mami, thank you so much Tita Mami ha. Kulang MTV, shoutout. Ikaw, Kulang. Kanus mag-live. Sabi ni Kabos Official. Buang ka. Hahaha, sabi ni Annalyn. Eljon Loco Dan, sabi ni Sophia, 3rd week ng July. Sabi ni Tita Mami. Sana nga po, Tita Mami, ma-monetize po kayo.
Magbilang anghel po kayo, Tita Mami, para kayo ang maging daan para makauwi ng aming province. Kabos, tsaka na daw ako mag-live pag nakapag-ahit na, sabi ni Eljon. Tatay Robin, dan watch na po. Si Kalong muna kaya. Kalong, kulang-kulang ikaw muna yung video, ano ko yung live, tawag dito, nakakainis naman. I-click ko. Guys, pasuyo daw po sa pa-support host kahit thumbs up lang. Sige, wait lang. Ano ba yan? Ay, naka-live na pala si Guys, pasuyo nga po, pasugod nga po sa naka-live. Balik na lang po kayo. Patamsak lang po kay Ma'am LD Vlogs Music TV, pasuyo po. Naka-live po siya ngayon. Pasugod. Sigurin nyo. Sige, pagkatapos mo. Hindi, mag-live ka na. Nag-live na nga si Ma'am LD. Nag-live si Ma'am LD. Mag-live na po kayo. Ayan si Ma'am LD, oh. Nandito nga ako eh. Kahit mag-like lang po kayo doon. Kabos, Sangkay Kabos, Tay Robin, pasuyo po sa na nagbinaba niya, no? Kabos, tsaka na daw. Watching ako kay B-Boy TV. Ako si B-TV. Araw mo. LD Vlogs Music, thank you so much sa 9 viewers at 40 thumbs up. At tapos na po kay Tita Mami. Watching ako dito kay Grace. Mamaya ka na kulang-kulang. May playlist ka, di ba? Mag-watch ako kahit limang video mo. Kasi di natin pwede pagsabay-sabayin, Mary Grace. Si search na lang ang aking sangkay Grace kasi tamad niya magdot-dot. Babae na yan. Andyan lang yan, naka-BG lang. Ganyan yung ugaling yan eh. Tamad mag-ano yan. Dito tayo sa highlight niya. Sangkay Grace, watching ako sa iyo. Baka sabihin mong hindi ah. Sangkay Grace, watching sa iyo. At B-Boy TV. Sangkay, salamat sa pagbisita. Ayan, naka-watching kay B-Boy. Ay, nako, 2% na lang sila. Yan. Guys, yung nakapin po si nakapin. Yung nagbaba ng link si Ma'am LD's vlog. Pasuyo po. Sige, pagkatapos mo, sabi na Annalyn. Mag-live na po kayo, Ma'am Annalyn, kasi 16 minutes mag-end na po ako. Mag-live ka na, wala mamaya, busy na ako. Annalyn, malapit na mapuno tubig sa dalawang pool namin. Sabi ni Tal Eljon. Labas muna ako host, premier ko na. Ay, premier mo ba yon? Premier ko pala yon? Sorry, kala ko premier mo pala yon, akala ko live yun. Sana ba yun? Wait lang. Sana yun, Ma'am L? Premier mo pala yun, sorry. Premier pala niya yung guys. Pasuyo nga po. Premier pala ni Ma'am Delcy. Ay, Ning Lord! Kumusta? Sorry. Sino ba ito Ang dami pala. Sorry, ang dami kasing comment. Natabunan ka po. Ning Lord, shout out. Kumusta ka? Annalyn Sol, thank you. Okay. Why na ako tagang damit. Nagtampo na si Ninglor. Okay, Ninglor, nagtatampo ka agad? Naman sa bahay. Ito na, wag ka magalit, Ninglor. Salamat, kumusta na? Hindi na ako nakapasyal dun sa live mo. Ayan. Meron ka ng jacket. Pasensya na. Sumbagong ka na din. Sumbagong ka ta. Yang karon at pasaway ka. Wag naman, masakit yan. Nasaan na ba yung kay Ma'am LD? Kamusta na, Ning Lord?
Kumusta ang buhay-buhay? OFW. Kumusta ang iyong ang iyong life sa pagiging OFW? Andito pala si guys, pasugod nga po kay kay andito na pala sila B-Boy. Thank you. Sangkay Sining Lore, moderator Tagi. Oh, binigyan ko ng Paul Watch host sa Paul. Sabi ni Sophia. Thank you po. Ayan na, Sining Lore, yung main channel niya, binawa na. Guys, yung si Dels, baka hindi pa kayo nakano dyan, kay anong pangalan ba nun? Si Dels Music. Ano sa? Nawala. Nandito sa taas yun eh. Naka-premier po kasi siya. Munu, work dyan. Nagdilim na nak. Yun, LD Vlogs Music, naka-premier po siya ngayon. Baka naman pwedeng Ninglor, dikit na ito. Ay, thank you. Salamat sa padikit-dikit mo dyan. Sige, sige. Nak, buhay mo yung ilaw, Nok. Mark dyan. You open the light. Ninglor, watching ako sa iyo, video mo. Watching. Umatak sila kay Ma'am Del's Corner, Del's Corner. LD Vlogs Music, nandun sila sa lahat, sa premiere watching. Nandiyan yung LD Vlog Music. Watching ako sa iyo dito sa
Superwoman. Kanino yan? Sa'yo pa rin yan? Laki na ng subscriber mo ah. Ning Laura, thank you so much. Iwas muna ako sa dot-dot ko. Masakit mata ko. Sino to? Superwoman. Sino Superwoman? Silip lang ako, kuya. Sino to? Main channel ba to? Superwoman? Salamat po sa mga pumasok. Ninglor. Ay, Ninglor pala. Alex Domingo. Shout out sa iyo, boss. Thank you so much, sir. Salamat sa pagbisita. Alex Domingo. Yan, nagsibalik na ata yung mga ano ko. Yung sumugod kay Alex Megalab, shout out. Superwoman. Dami mong account to. Hindi ko na ito jakitan. Superwoman. Sir Alex Domingo, watching po ako sa iyo. At +1 po ako sa iyo. Salamat ng marami sa pagbisita. Alex Vlog. Alex Domingo. Watching ako sa iyo sa ano mo. Ganito pala ang lugar dito sa Gregorio del Pilar. Kabundukan. Ayan. Watching ako sa iyo dyan with ads. Ba't may ads sa iyo? Monetize ka na ba? Pa naman, di ba? Skip ko yung ads. Monetize ka na ba? Hindi pa, di ba? Hindi pa nga. Monetize na pala. Sorry, gagi. Wait lang. Sorry po. Monetize na pala. Gagi. Iniskip ko pang yung ads. Kaloko talaga. Ayan, watching po ako sa iyo. Sir Alex Domingo. Thank you so much sa pagbisita. Pasensya na po. At nandito po ako kay Ninglor. Ninglor, watching ako sa iyo. Watching ako. Lubat kasi ang aking isang phone. Thank you po, Idol House. Walang anuman po, Alex. Namitan mo na. Kuya, sayang pagkatamsak. Oh, sige. Pag walang damit, bawal pala yun. Lodels Vlog, thank you so much po. Tapos na po ba yung premiere niyo po? Idol, Ninglor. May gulaw shoutout po. Alam po. Na-skip ko, sorry po. Bawi na lang. Sa ano, mayroon pa naman yan. Hindi kala ko hindi siya monetize. Pag check ko, may join pala. Join members. Monetize pala yung loko. In-skip ko pa. Sayang ads. Ulitin ko na nga lang. Sorry naman. Dito na lang ako sa ibang ano. Nawala na tuloy yung ads. Ano tayo may ads? Sayang yung paldo ka sana dun eh. Wala talaga. Kaya mo na. Babalik naman yan. Magano naman yan. Ito, watching ako sa'yo kay Alex Domingo. Hindi ko chinik na, akala ko hindi pa siya monetize. Pasaway. Okay lang, sorry Domingo. Watching ako sa'yo. Kay ano rin, kay Ninglor. Ninglor, kumusta ka na? Superwoman. Mag-watching Kuya Alex ha. Sabi ni Superwoman. Thank you, Idol, Ninglor. Anong ginagamit mo na? Creed. Please, Kuya. Playing Kuya Alex. Thank you. No problem, Idol Host. Walang ano mo. No problem. Guys, mag-ano na po ako. Magto 2 hours na. 1 hour and 55 minutes sa medyo laylo sa pagdudod sa YT, Kuya. Bakit maglaylo ka ng ano? Wait, may bata na. Gusto na yun. Wala nang bakante. Puro ano. Guys, na-watch ko na po yung ano. B-boy, mamaya na lang B-boy yung watching ko yung video mo. Ito lang. Yung guy Gris, done watch na eh. Nandito kay Ninglor, naka-watch ako. Sige Mark, salamat sa pag-play ng mga videos ko. Oo, Tita Mami, nagpi-play po ako. Medyo laylo sa pagdot-dot kay Kuya. Eh, di masyado dot, di pa gumagaling sakit na mata.
Sabi ni Queen. Bakit? Ano ba nangyari sa mata mo? Sa YYT. Out na ako, kuya ha. Out ka na agad? Ikaw talaga, Ning Lord. Oh. Ang iiwan ka na. Dito pa nga ako. Tapusin mo lang to matapos tong ano mo. Yan. Ay, sus. Pag natapos to, saka ka na mag-out. Tawa siya. Kumusta si Bonsoy Official? Si Bonso Ganda. Bonso Ganda pala yun. Sige, tambayan kita. Di mamaya mag-end na rin pala ako. 2 hours lang pala ako mag-live. Ano na tuloy? Sobrang init sa bahay. Kulog kasi. 1 minute. So, ayun na lang. Oo, sa ingin mo. Bibili ka na bigas. Kain ka. Oo, kain. Sige, tambayan kita. Nag-ayuda pa ako kay Annalyn. Baka naka-live na si Annalyn siguro. Sige. Annalyn Hasol. Naka-live na yata siguro yon. Pasyalan nyo nga po. Baka naka-live. Pakicheck nga po, Tita Mami, kasi yung dalawang cellphone naka-play. Naka-play kayo ng Lord. At kay Domingo. Sir Alex Domingo. Naka-live na. Nagpakita ng mukha. Andun sila Tol Eljun eh. Lodgers Vlog, thank you so much po na marami sa iyong pagbisita. Guys, yung mga nandyan po, may bago tayong pasok dyan. Andyan si Ning Lord, baka hindi nyo pa kakilala yan, or baka hindi nyo pa nakakadikitan. Please, naman po, please subscribe to Ning Lord, napaka-supportive yan. Ning Lord, yan ipin natin. Yan, nakapin si Ning Lord. Oo, mahusay. Mahusay, mabusag. Oh, tuwan-tuwa na naman ang Tol Eljun. Patusukan ko. Ano ba Upcoming gagawin ko, kuya. Sige. Ninglor, baba mo. May upcoming din ako, Ninglor. Pasuyo din ha. Mayroon ako upcoming, bali, yun. Bali, 6 na premiere. Pasuyo na lang din ako patamsak. Andyan namin niya. Oh, yan o, Ninglor. Tamsak na lang sa upcoming. Sabi ni Ninglor. At tunahi, Eljon Cabos nga Richard. Andun ba sila? Si Tol Eljun talaga, layas yan eh. Ayan, ibaba na. Ito, ipin natin to. Upcoming daw ni Ninglor. Guys, pasuyo na lang po. Ninglor, may upcoming premiere din ako. 6 yun. Baka naman pwedeng pasuyo din paano rin, pa-like din. Mag-e-end na rin ako maya-maya. Tapusin ko lang to. Tapos ipipili ko dito si Biboy at si Kulang-Kulang. Kasi si Kulang-Kulang di ko pa na-watch. Tita Mami na-watch ko naman. Yung ibang pumasok na umalis. Kasi ang pumasok kanina sila si Jaime, mga yan. Mga sponsor lang naman yan. Support lang naman sila. Hindi ako makita ni Annalyn. Bakit hindi ka makita? Tyrobin. Magpakita ka, Tyrobin. Guys, yung Annalyn, sabihan mo nga Tyrobin na kung may extra phone siya, ipasok niya dito yung main niya para makalipat kayo. Mas mag-i-end na ako. Annalyn Hasol ang pangalan po ng Baka may extra phone siya na naka-open o na sikan yung niya, yung channel niya. Pwedeng papasukin niya rito para maglipat na. Malipat sa kanya para mag-end na. Ning Lord, done watching na sa iyo. Sige po. Yeah. Pasuyo na lang po sa akin premiere. May upcoming premiere po ako sa mga hindi pa naka-like sa akin upcoming premiere. 6 yun, baka naman. Alex Domingo, mapatapos na rin po yun sa iyo. Kay Ning Lord, ads pa ako. Nasa ads pa ako. Huling ads, yan o. Ads pa yan. Salamat, Ning Lord. Annalyn Hasol, YT niya. Harang, sabi ni Alex Domingo. Salamat sa harang, Alex Domingo. Ayan, done watching sa iyo. Alex Domingo. Si Ma'am Criselda pala. Hindi ko pala napanood. Watch ko muna si Ma'am Criselda. Dito tayo kay Ma'am Criselda, pumasok to eh.
Naka-live na si Ma'am Criselda rin ngayon. Ang dami nag-live. Sabay-sabay sila. Oh. Sabay-sabay nag-live na. Oh. Punta ako sa nakapin, may harang. Sige lang. Check ko nga yung nakapin. Quiet. Scooby-Doo-Bidoo. Pap, pap, pap. Di pa ako sangkay. Oy, andyan pa pala si Kabus. Oh, yan yung sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko, Tita Mami. Ang cellphone niya nandito sa akin, ginagamit ko. Pag walang phone yan, mga asar yan siya. Mag-iingay yan. Yan yung ugali ng anak ko. Maloko rin. Bigyan mo ng candy. Nako, yung ngipin niya ng Lor. Sira-sira na. Baltok man. Baltok yan. Matalino yung bata na yan. Kaya pala. Oo, Tita Mami. Tingnan mo. Inis yan. Sabi ko nga sa iyo kanina, mangiinis sa akin yan. Kasi magayon na ako mga kawaray. Thank you. Salamat po. Work muna ako, kuya. Iwan ko lang to, please, sa video mo. Thank you sa iyo, Ning Lor. Ingat ka. End na ba? O, mag-end na ako. Salamat, Ning Lor. Yung premiere ko. Kailan ka ba mag-live? Nagla-live ka pa ba? Hindi ko rin kasi namin mapansin naman live mo, Ning Lor. Sige, bye-bye. Salamat. Baba muna kita. Mag-end na ako. Tita Mami here. Sabi ni Prince Flores. Pag may time, kuya, medyo busy. Okay po. Yun lang. Salamat Ning Lor. Tingnan salamat sa iyo. Tita Mami, thank you, Tita Mami. Tutuloy ko po i-watch yung video mo. Tapusin ko lang ang kay B-Boy. Ads pa ako kay Ma'am Criselda eh. Naka-live din si Ma'am Criselda ngayon. Alagad mo. Maraming alagad. Ako lang alagad. Isa lang alagad ko. Thank you, Mark. Welcome po, Tita Isa Mami. lang ang channel ko. Si Sangkay Grace, naka-live na rin. Hindi pa ako marunong maglagay ng alagad.
Alex Domingo, thank you. Dami naka-live ngayon. Si Ma'am Criselda. Si Annalyn Asol. Si Mary Grace Francisco. Alex Domingo, di ba napunta ka kay Mary Grace? Naka-live na. 15. Yung tita mami yung pinanonood ko sa'yo. Tatlo nga, marami. May pala 15 mas marami. Konti na lang po ata. Yung video mo, hindi ko tita mami oh. Pinanood ko. Tita mami, di ho. Konti na lang ang hindi ko napapanood. Ilan na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Halos apat na lang po. Yung sa mismong upload mo lang. Thank you. Yung live mo hindi pa. Marami, no? Ilan na lang yan ang konti. Hindi pa na-upload. Ay, napapanood ko. Kundi nyo lang pinilit mag-live, hindi niya ako mag-live ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayun, apat na lang yata. Hindi ko napapanood. Ano lang ako mag-live? Hindi pa po. Hindi mo pa ba si Grace? Mary Grace? 2 hours lang. Babalik na ako bahay mamaya. Kulang ito ako. Salamat. Kulang. Sige, idikit mo sa akin yung account. Thank you. Salamat sa suporta. Ingat ka sa pag-uwi. Kulang. Ingat ka sa pag-uwi. Kay galing kay Richard. Mamaya aalis ako. Pag wala ng init. Hindi na ulam. Ay,